1,204 na kilometro. Sa bandang Quezon, Nueva Ecija mga kaibigan. Para sa iba, ito ay isang numerong masyadong malayo. Isang distansyang hindi kakayanin ng dalawang gulong. Ngunit para sa atin na binihag na ng tawag ng kalsada, ito ang definisyon ng tunay na paglalakbay. Mula sa patag at pamilyar na lupain ng Pangasinan, tinahak natin ang daan patimog. 2 beses nating hinalikan ang gilid ng Pasipiko. 2 beses hinamon ang lalim ng dagat para lang marating ang kabila. Hindi ito karera kung sino ang mabilis. Ito ay isang kwento ng tibay, ng pagsubok at ng kagandahang matatagpuan mo lamang kapag may lakas ka ng loob na lumayo. Grabe mga kaibigan, foggy dito sa Santa Rita, Samar. Kapal ng hamog. Mula sa Hilagang Luzon hanggang sa puso ng Visayas, ito ang 1,000 kilometro ng ating kwento. Biyaheng Bohol. At ito na nga yung nagastos natin sa buong biyahe natin mula Pangasinan hanggang dito sa Bohol. So sa ating natakbo na 1,200 kilometers, 79 yung unleaded dito sa Aleva ng Santa Maria, Pangasinan. Full tank ako ding unleaded 4.27, 338 pesos. Alright, welcome back mga kaibigan sa ating panibagong video mula rito sa gasoline station ng Aleva ng Santa Maria, Pangasinan. Ay tulad ng nakita nyo sa title, mula Pangasinan babiyahe tayo hanggang sa Bohol. Time check mga kaibigan, ang oras natin ay 7:44 as of May 11, 2026. At mula rito sa ating pinakaumpisa sa Pangasinan, meron tayong 34,724 kilometers sa ating odometer. So makikita natin yan pagdating natin sa ating destination kung ilang kilometers talaga ang ating natakbo. Ito yung masasabi ko na ultimate na long ride na kailangan ng disiplina talaga. Hindi lang basta-basta tayo dito na magra-ride. Medyo mahaba araw ang bibilangin sa biyahe natin dahil tatawid tayo ng 2 beses ng dagat. Nandito na tayo sa Nueva Ecija. Welcome to Nueva Ecija. Let's go, tuloy natin ang biyahe. Hello sir, biyaheng Bohol ako. Ah? Mas gusto ko rito. Bohol, Bohol. Checkpoint. Ang galing ng bridge nito. Dito sa bandang Quezon, Nueva Ecija mga kaibigan, metal bridge. Mahirap lang nito, madulas kapag basa, lalo yung mga parte na walang spalto. Pero may spalto naman, kaso unti-unting nauubos. First time ko kasi na dumaan dito sa Maharlika Highway galing ng Pangasinan, kasi kadalasan doon tayo sa MacArthur Highway. Welcome to Cabanatuan City, Nueva Ecija. Grabe, sobrang init mga kaibigan.
kumusta kaya ang ating magiging paglalakbay sa Southern Luzon. Dito, kikita nyo naman brownish yung mga sakahan. Time check 9 exactly in the morning. Dito na tayo mga kaibigan sa Maharlika Highway sa bandang Cabanatuan City. So ito na yung babaybayin natin hanggang sa kaduluduluhan, hanggang sa makarating tayo ng Tacloban City. Alam nyo ba na itong Gapan City, dito matatagpuan yung old vegan, parang ganon. May mga nakikita tayo dito na mga lumang gusali na kagaya nung makikita natin sa vegan city ng Ilocos Sur. Mga lumang gusali na pinatayo pa ng mga Espanyol. Ito na ang kanilang Ark in God We Trust. Salamat po. Ito naman yung pinaka-boundary ng dalawang probinsya ng Bulacan at saka Nueva Ecija. Ayan, HPG. Talagang mga HPG tinututukan nila, mga 4 wheels, no? Grabe, lawak ng kalsada. Para tayong nasa expressway. Connecting road din kasi ito sa North Luzon Expressway. Alright, kain lang muna ako rito sa bandang Giginto, Bulacan. Nakalabas na tayo ng bypass road. Sarap ng hangin. Sa mga nagtatanong pala dun sa jacket na gamit ko, yan ay pinatahi ko lang noon sa rider, sa club namin, sa isang rider club. Ayan na, nakakain na tayo mga kaibigan. Bali 80 pesos yung binayaran natin. Yung ulam, kanin, tapos buko. And we are now ready to go ulit. Balik ulit tayo sa biyahe. Thank you, Lord. Pagas tayo ulit dito, 77 lang eh. Atawid tayo ng Maynila na 77 ang naigas natin. Mas mahal na eh kapag lumagpas pa tayo. Yun, sagad 244 mga kaibigan, 3.15 liters. Shoutout pala sa isang gasoline boy dito sa Balagtas. Nanonood daw siya sa ating adventure. So sir, shoutout na lang kita. Time check mga kaibigan, 12:53. Andito tayo sa monumento. Alright, ito na mismo mga kaibigan ang monumento, ang bantayog ni Andres Bonifacio dito sa Caloocan City.
Ay nako, Manila. Ito talaga yung gusto ko na matawid hanggat maaari, as fast as I can. Ay na ayaw ko yung ingay ng Maynila, tsaka yung, alam mo yun, napakaraming sasakyan, iba't ibang klase ng driver, ng tao ang makakasalamuha mo sa daan. Kailangan ng matinding disiplina para hindi tayo maaberya. Ay grabe, time check 1:32. Nasa kalagitnaan pa rin tayo ng Kamaynilaan, mga kaibigan. Ito talaga ang buhay, kalakaran sa Manila, no? Napaka-traffic, ang daming sasakyan, ang daming kasabayan. Tapos ang hirap pag nagkaligaw-ligaw ka. Pero okay lang kasi nakamotor tayo. Sanay man tayong maligaw eh. Sa bundok nga naliligaw tayo. Dito pa kaya na napakaraming highway. Napakaraming kanto, napakaraming sasakyan. Mga kaibigan, dito sa left side natin, tanaw natin yung South Luzon Expressway. Here we are. Welcome back to Maharlika Highway. Approaching tayo sa Muntinlupa. Diretso na to mga kaibigan hanggang Bicol. Maharlika Highway na yung tatahakin natin as of 2:10 in the afternoon. 29 kilometers ay ma-reach na natin ang SM City of Calamba, Laguna. Dito ko ngayon sa Muntinlupa. Nagbuko lang ako saglit bago tayo tutuloy sa biyahe. Open up the window, I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a Time check mga kaibigan, 3:51 in the afternoon. At andito tayo ngayon sa kabaan ng Maharlika Highway, dito sa sakop pa ng Calamba. At napahinto lang ako dito sa mismong Ciudad Verde de Calamba para makita yung bundok na nandito. Kulay luntian talaga, napakagandang pagmasdan. The branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster. Sa ngayon, di ko pa alam kung hanggang saan tayo abutan ng dilim. Basta ang gagawin ko lang, magmotor lang ako na magmotor. Kung saan tayo abutin ng pagod, doon ako mag-i-stay. Maghahamok lang ako. Tapos kung kaya ulit bumiyahe, banat lang ako ng banat. Basta kaya. Ganun lang yung gagawin ko sa ating adventure na ito. Hanggang sa Bohol. Every year for as long as I remember. All the leaves were up. SM City of Calamba. Sa wakas, nakalabas na tayo sa medyo napakarami siksikang mga sasakyan. At ngayon, dire-diretso na tayo papuntang Bicolandia.
At napapansin ko yung sa bandang kaliwa, ang ganda ng ano, bundok. Nakakaginhawa. You know? For so long na nagmaneho tayo galing ng Pangasinan, puro brownish yung nakikita natin, pero dito ibang iba. Wow, so nice. Maligayang pagdating sa lalawigang Magiting, Batangas. Welcome mga kaibigan sa Batangas. And this is how it feels. Yeah, Batanggenyo ng mga tao rito. Ang linis ng daan, napaka province yung datingan, no? Uy, may tatawid. Una lang ako saglit. Yun. Sana nga madaanan natin ng maliwanag ang Bitukang Manok sa Pagbilao, Quezon, yung old zigzag road. Yun yung gusto ko na marating natin na maliwanag eh. Alright, slight left tayo mga kaibigan. Kasi pag diniretso mo yan, city proper ng Santo Tomas, Batangas. Tayo na may heading to Lucena. Ito yun. Ang lawak ng mga kalsada rito. Pagpasok natin sa Batangas, kunti lang din yung mga nakamotor na nakakasabayan natin halos. Tapos may mga tricycle. Wow. Mas nakikita ko ng mas malapit yung bundok na yan. Napakaluntian. Ito na naman yung lugar na kahit daming building, dami kang sasakyan nakikita, ma-feel mo, makita mo talaga na luntian yung mga dahon ng niyog, mangga, na mga puno sa gilid, yung mga nadadaanan natin. Summer man, pero hindi ganun ka brownish yung datingan ng mga maliliit na burol at maliliit na kagubatan na nakikita natin habang tayo bumabaybay dito sa kabaan ng Maharlika Highway. Alright, welcome to the province of Quezon. Ito na yung kanilang boundary, oh. Quezon province. Daang Maharlika. Ibang aura na naman. And welcome to Quezon province. We are now officially in the province of Quezon. Medyo mahaba-haba itong biyahe natin dito. Sana marating natin ang Pagbilao, Quezon na maliwanag mga kaibigan. Pasok tayo rito, bypass. Pag diniretso mo yan, bayan ng Chaong ng Quezon province. Dito tayo pa Lucena. We still have approximately 40 kilometers from this point. Ito yung mahirap pag nasa Maharlika Highway ka. Yan, lagi kang nakakadaan sa ganito. Yung trail, ay na trail, railroad ng PNR hanggang dun sa Bicol. Welcome to Municipality of Candelaria. Ito ang kanilang bayan, no? Ito naman yung munisipyo sa kanan. Kalabaw, humihila ng niyog. Ang ingay. Oh, naipit na tayo. Hindi na ako nag-bypass para masilip natin yung kaloobang bahagi nitong Candelaria. Grabe ah, init ng buga ng
Ito ang bayan ng Candelaria, Quezon. Nandito na tayo sa Sariaya, Quezon, mga kaibigan. Sa mga taga rito, tanong ko lang sa inyo, ano nga bang bundok yan? Nakikita natin dito sa bandang kanan. Kanina pa yan na binabaybay natin tong Marlica Highway, ay nakikita ko ang taas ng bundok. Change is constant, learning to flow. Ito pala yung bagsakan nila, oh. Sentrong pamilihan ng Sariaya, Quezon. Daming mga binabagsak na gulay. May look different from what you've dreamed. Colors and contrast making it all. Alright, once again, bypass road. Ang labas na nito is Lucena City ng Quezon Province. Nag-bypass na tayo para hanggat maaari marating natin yung Pagbilao, Quezon na maliwanag, mga kaibigan. What lemons can do. Lucky they led me here with you. Siya nga pala, mula doon sa pinag-umpisa ng bypass na ito, meron tayong 13 kilometers. Nasa Lucena City na tayo. Malapit na lang yan. Kaso yung Pagbilao, malayo-layo pa eh. Sakto sana kung ganitong oras tayo nakarating sa Bitokang Manok. May ipakita ko sana sa inyo ang drone shots. Lacking. Then I realized it's always within. Welcome to Bagong Lucena. Oh, it's your Jollibee. Ay, di ko nasabi. Yung kanan pala, papunta ho yun ng Lucena City proper. events, turning into all that's good. Lucky I learned Checkpoint. can do. Lucky Alright, di na tayo pinara. me here with you. Ito na, papasok na tayo sa busy area ng city of Lucena. The underpass of Lucena City. Mere peace to accept what I can't change. Courage to change the things I can. Wisdom Wow. to know the difference. Nasisilip na natin yung bundok na tatawirin natin doon sa old zigzag road. Andito na pala tayo sa Pagbilao, Quezon. Meron silang bypass, no? Ito yung tinik natin, itong bypass. Galing, oh. Tatanaw natin yung mga isla at mga isla nakikita ko sa baba. Bali dito sa kanan natin, no, natatanaw natin yung mga building dyan. Patunay na andyan yung kabayanan ng Pagbilao, Quezon. So tayo, malapit na tayo sa kabundukan. Yan, oh. Wow. Bundok. Ganda talaga ng datingan pag mabuntok yung binabiyahe natin. Yan kasi yung kaligayahan ko talaga eh.
Ito na mga kaibigan, Old Zigzag Road ang ating dadaanan. Medyo maliwanag pa naman. Nahuli natin na marating tayo dun sa spot na medyo maliwanag para makalipad tayo ng drones. Hindi na ako muna magmerienda rito. Bala ko sana magstay rito eh. Ito na oh, Quezon Protected Landscape. Madilim nga lang no. Kasi nasa kailaliman na tayo ng lupa. Ay may lupa. My goodness. Ng kagubatan mga kaibigan. Kaya kailangan mag-ilaw ka na rito. Pero kita pa naman sa aking naked eye. Kaso sa GoPro medyo madilim na yata. Ayan na, papakita ko sa inyo itong Old Zigzag Road. Ayan o, maliwanag pa naman sa labas eh. So ayan na nga mga kaibigan, inabutan na tayo ng dilim. Pero at least may nakuha pa rin tayo na drone shots. O yan, tuloy na natin ang ating biyahe mula dito sa Old Zigzag Road, or known as Bitukang Manok ng Pagbilao, Quezon. Talagang pag nadaan ka rito, andito lagi itong mga, di ko alam kung lokal itong mga to na nag-guide, papailaw para magbigay ng senyas kung mag-go ba yung kabila o hindi. Ito yung pinaka magandang area eh, ito dito. Kaso madilim naman na. Actually yung akyatin dito, katumbas lang siya para sa akin ha. May tutumbas mo lang siya doon sa may Lion's Head sa Cannon Road ng Baguio City. Yun, kung nakadaan na kayo doon, ganun lang yung akyatin dito. Pero maikling portion lang, doon lang talaga sa Palikuliko. Medyo mahirap at masikip. Pero the rest, okay na. Hindi na siya kasing tarik nung inaakyat ninyo sa Cannon Road, paakyat ng Baguio City. Iba pa rin yung akyatin doon, talagang mas malala pa rin. Kaso malawak kasi, medyo malawak. Hindi kagaya rito na masikip lang. Itong dinadaanan natin ngayon mga kaibigan ay purely gubat talaga ito. At saka sa ngayon malamig ang pakiramdam. Walang kabahay-bahay, tanging kalsada lang at mga sasakyan na makikita mo rito. Protected area kasi ito. Kaya meron dito mga lokal na nangunguha ng mga honey. Wow, maliwanag na rito. Nasa kabilang side na tayo, pababa na tayo ng Maharlika Highway. Malamig sa pakiramdam, masarap sa feeling. Grabe, napaka natural ng mga dating andito eh. Itong kalsada lang ang hindi natural eh. Caution, falling rocks. Delikado rin pala dumaan dito kapag kasagsagan ng napakalakas na ulan. Kasi magmimistulang ilog yan eh. Daanan ng mga tubig, tapos may mga debris at saka mga bato. Maharlika Highway. Makikipag-merge na tayo sa mga malalaking sasakyan na dumaan sa bypass.
Tuloy na natin. Andito na ako sa Atimonan. Pangatlong full tank natin to mga kaibigan. 81.60 ang kanilang unleaded dito. Sir, full tank po unleaded. Karga na naman tayo mga kaibigan ng 3.5 liters 288 dito sa Atimonan, Quezon. So ito yung in-order natin. Isang pusit tapos isang kanin. Kalimudam. Malaki lang. I was lost or I was found. Nothing ever in between. Shedding tears or extremely happy. Got no one to stick around. Bali dito tayo kumain sa Atimonan. Tapat lang ng Uno Fuel. Naka 90 pesos tayo sa kinain natin ngayong gabi. Jumping down. Needed to see a way out somehow. Give me a Alis na tayo mga kaibigan. Nakain na tayo. Abante na. So ngayon, abante lang ako. Basta ako sana ko abutin ng pagod at antok. Doon ako maghahanap ng road pass. Nakapagsabitan ng hamok. Yun lang naman yung gagawin ko para makapahinga. Atimonan. Grabe, bibilis ng mga sakyan. Ito, Mark. Bili mo na ako rito ng tubig. Tubig mainom. Dahil meron akong hiningin tubig. Yan, pang ano lang po, pang hugas. Yan, inabot tayo ng 150 pesos yung ating mga nabiling tubig at yung Bear brand na sterilized. Yun lang yung panlaban ko eh. Hindi ako umiinom ng energy drink. Hindi ako nasanay sa ganun. Grabe mga kaibigan, nandito na ako sa approaching na to sa Bicol, Bicolandia. Nalagpasan ko na yung bayan ng Kalwag. Kung di ako nagkakamali, ang bayan ng Kalwag ang pinakahuling bayan ng Quezon Province pag papunta ka ng south. Malaking tulong sa akin itong ilaw. Lakas kasing bato. Ordinary lang na ilaw to mga kaibigan. Hindi ito yung branded talaga. Bili ko lang to dati ng 400 pesos 4 years ago. Doon pa to sa XRM ko, nilipat ko lang dito. Ganda. Oh yeah. Welcome to Camarines Norte, gateway to Bicolandia. As of 9:46. Grabe. Kala ko alas 8 pa lang. Ito pala yung pinaka-boundary ng Kalwag at saka Santa Elena ng Camarines Norte. Pero mamaya liliko tayo papuntang Sipukot. Dito sa Quirino Highway tayo dadaan. Hindi tayo didiretso sa Maharlika hanggang sa Dait. Ayan pala yung kalagayan ng motor natin. May mga bag ako dyan, lagayan ng mga gadgets, gamit. Tapos ito, mga tubig, panlabang ko. Alright, tuloy ang biyahe natin. Marami palang pagkapihan dito, kaliwat kanan. Okay, may checkpoint dito sa unahan.
Kasi nasa ano na tayo Camarines Norte. Ito na mga kaibigan, kakanan na tayo. Quirino Highway. Kasi pag diniretso mo yan, papuntang Daet. 94 kilometers. So tayo, Matnog, 342 kilometers na lang. Ito, labas ng Sipukot hanggang sa Camarines Sur. Yun lang, no, malubak dito. Sobrang lubak dito, solid ng mga lubak. Tapos sa bandang gitna halos walang kabahay-bahay din, pero tuloy lang nito. Maganda magbiyahe ng gabi basta malakas ilaw, kasi malamig din sa makina. Maghapon magdamag na ibabakbak yung makina ng motor ko. Hinto lang nito pag umihi ako, kumain, saka pag nag video picture. Ito na. Grabe yan. Ang dami yung dalang tubig. Ano sa ano ma'am? Reserva po. Inumin? Opo, inuming tubig po yan. Saan pa? Bohol pa po ang biyahe ko. Ang layo. Galing kayo saan? Pangasinan ho. Saan pa? Galing po ako Pangasinan. Uuwi kayo sa Bohol. Hindi ho, pasyal lang. Wow, sana all. Ba't naisip yung mamasyal sa Bohol? Long travel po. Vlog po kasi ako. Ano ang ano mo? Eli Motor po. Ilan na ang kung tawagan dyan? Followers? Views? Subscribers po. Ha? Subscribers. Subscribe. Sa YouTube po. Sa YouTube. Opo. So far, simula kanina, Pangasinan. Opo, 7 ng umaga. Kumusta naman ang experience niyo sa kalsada natin? May pagbabago ba? Maano? Kayo dati? Ano? Na kayo dati? Opo. May pagbabago o lumala? May pagbabago dun sa mga dating sira, pero yung mga dating okay, siya naman ngayon ang ano. Pero at least Sa vlog nyo, sasabihin nyo yan? di namin sinasali yan eh. Ano lang yung sinala nyo? Ano ako, nakafocus ako sa mga magagandang tanawin. Ano ba dito sa video? Along the way. Opo. Sige po ma'am. Hindi mo makikita yun. Kaya nga eh. Sige po. Sige, ingat po. Eto na tayo ulit sa Maharlika Highway mga kaibigan. Okay. Sipukot, Camarines Sur. Dami nagpapahinga ng mga biyahero. Makikipahinga na rin tayo dito. Dito na ako mag-ano ng hammock. Good na. Dito lang sa Sipukot, Caltex ng Sipukot. Time check 12:17 mga kaibigan. Pahinga muna tapos na itutuloy ang biyahe.
paano nakatulog tayo ng maayos. Buti na lang merong mga ganitong gasolinahan na hinahayaan lang nila yung mga biyahero na matulog. At dito nga nakapag-set up pa tayo ng ating hammock kagabi at nakatulog ng maayos. Magre-ready na rin ako para makaalis na rin tayo. Meron pa akong 4 hours na biyahe. Meron pang 249 kilometers hanggang Matnog. So magliligpit lang, magre-ready, tapos go na rin tayo ulit. Bali ito lahat yung mga nagastos natin mga kaibigan mula Pangasinan hanggang dito. Ang ating reading mga kaibigan sa ating odometer is 35,269. Umalis tayo sa Pangasinan, meron tayo noong 34,724. So naka 545 kilometers run na tayo galing ng Pangasinan papunta rito sa Sipukot ng Camarines Sur. Time check. It's now 5:38 in the morning. Sir, thank you po. Biruin mo yung 545 kilometers na tinakbo natin nitong Harabas mga kaibigan. Wala, ako lang sumuko kagabi. Alas 12. Talagang antok na, di na kaya. Pero yung motor natin bira lang ng bira eh. Maganda rin manakbo. Ito yung nagustuhan ko talaga sa motor na to. Okay, 249 kilometers ang ating babaybayin. According sa Google Maps, merong 4 hours na babiyahin natin. Pero syempre medyo mas tatagal tayo konti. Siguro ngayon makapagbigay na ako sa inyo ng drone shots. Welcome to Libmanan. Andito na tayo sa Libmanan, Camarines Sur. Ito yung mga sigang bus dito sa Southern Tagalog, DLTB. Mga yan, grabe, halimaw manakbo pag gabi. Malinis daan eh. Grabe bibilis. Kaya ako naman nakakabuntot dahil nga malakas ang ilaw natin eh. Bumaba pala yung lupa rito banda. Oh, lalaki ng crack. Yun lang yung iniinda lang talaga natin dito sa Southern Tagalog, yung kalsada. Lalo dito sa Bicol talaga, grabe. Ay doon sa Quezon, hanggang dito oh. Alam niyo sa mga ibang lugar na napupuntahan ko sa Northern Tagalog, malalaki ang dumadaang sasakyan, lalo sa bandang Vizcaya, pero hindi ganito ka sama ang kalsada eh. Actually mas marami pang mga mabibigat na dumaraan dun eh, kasi daming mga trailer kaysa dito. Pero mas maayos ang kalsada doon ha, ayon sa aking sariling observation mga kaibigan. HPG, aktibo ang mga HPG rito sa Southern na. Pangatlo na yun na nadaanan natin mula kahapon.
Alright mga kaibigan, nasa Naga City na tayo. So we're heading now to Legazpi City. Ang Legazpi City yata is Albay, no? Itong Naga City naman Kamsur pa lang. $92 ang diesel nila rito sa Caltex. Mura ng Caltex, no? Kaysa sa Shell. Sarado pa yung mga business centers. Maaga pa eh. Pero napaka-cloudy. I mean, dizzy. Dahil yata yan sa ano, effect lang din siguro yan sa pagsabog ng ano, mayon. Kaya hazy, parang ganun siya tingnan eh. Hindi mo makita yung Mount Isarog sa likod nitong McDo. Alright, pag-gaspol tayo rito. Gaspol. Yung kinalka natin ngayon 3.8 liters. So naka 307 na naman tayo dito sa Naga City. Hindi talaga mawawala yung ganitong daanan kapag ka nandito kayo sa Bicol. Ayan o, riles ng tren. Kailangan mo talaga magdandahan dyan, kasi kapag ka mabilis ka, bigla kang napandol doon sa riles. Yang gulong, nako, pwede kang masabugan ng gulong eh, maiipit. Lalo kung maliit lang ang gulong ng motor mo. Gandang pagmasdan yung mga punong kahoy, mga akasya, no? Ang galing ng kanilang hugis eh, dahil nga lagi nadadaanan ng matataas na mga sasakyan. Pati yung mga dahon nag-adjust na eh, naghuhugis arko na sila. Pag tinignan mo rito sa malayuan, ganyan siya oh. Wow, presko ang pagdaan dito pagtanghali. Greenish talaga yung mga akasya, no? Department of Education Schools Division Office, Camarines Sur. Ito yung kanilang division office. Kain na muna tayo, breakfast. As of 7:33 in the morning. Ayan, all set na. Nakakain na dito sa Kim and Curry Carinderia. 65 ang worth nung kinain natin. Nagpalipad ako ng drone dito. Makikita nyo habang binabaybay natin to, itong kalsada. Tapos dito sa kanang bahagi pala, mayroong, di ko alam kung lake ba yan or dagat. Di ko na gaanong nakita kasi
Pumapalya yung drone ko eh. Kita nyo naman sa footage niya, biglang nagkaka ganyan, nawala yung smoothness. Sana sa mga next na lipad babalik pa siya sa dati. Luma na kasi yung drone din na ginagamit ko. DJI Mini 2 SE pala yung gamit ko, no? Mga nagtatanong kung anong drone gamit ko. Yung pinakamurang drone ng DJI. Wow, Bulkang Mayon. Medyo malabo nga lang. Sana dun sa mas malapit na lugar makikita natin ang malapitan na malinaw mamaya. Ang linis na kalsada. Sa takbo ko pala hanggang 80 lang talaga ako. Kaya naman yan magsandaan, kaso mahirap pagka lumagpas ka ng 80, baka mamaya masiraan ka, at saka mas matakaw sa gas. Kaya hanggang 80 lang talaga speed limit ko. Wow. Tapat na tapat natin yung Mayon. Napaka perfect ng kanyang pagka hugis cone. Dito na tayo sa bayan ng Pulangi, Albay. Dito na tayo mga kaibigan sa bayan ng Ginubatan, Albay. At kapansin-pansin dito yung mga bahay, yung mga bubong nila, maraming mga ashes dahil nga nung nakaraan nagkaroon ng ashfall sa Mount Mayon na dyan lang, nakikita lang natin sa bandang kaliwa. Malabo yung tubig. Bypass Road, and here we are. Ito yung pinaka magandang spot para makita natin itong Mayon Volcano. Ayan, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan, kung gaano ka perfecto yung kanyang hugis. Abante pa tayo ng konti. Ayan, ah. Napakaganda, solid. Tingnan nyo naman. Mayon Volcano as of 8:55 in the morning. Nandito na tayo sa Kamalig Bypass Road, Albay. Dito kaliwat kanan, dito sa kanan makikita natin dyan yung hagdan-hagdang palayan, gradual, dahil paakyat papunta roon sa paanan ng Mount Mayon. At dito naman sa kaliwa, napaka greenish, yung ilang parte ay brownish naman, pero ang ganda niyang pagmasdan.
Napaka cinematic. Kapag kayo ay bumabaybay dito, wag nyong kalimutang mag-video. Tingnan nyo yung grassland, no? Napakaluntian. Kahit na medyo natatakpan siya ng ulap, napakaganda niya pa rin. Nakikita rin natin sa drone yung naapektuhan ng lahar doon banda eh. Sigurado yan, pag malakas na ulan, bababa din yung mga yan. Magkakaroon ng problema sa mga kailugan. Tingnan nyo naman, no? Tatakpan nga lang ng ulap. Kaya pag nagbiyahe kayo at nadaan kayo ng Kamalig, huwag nyong palampasin na dumaan sa Kamalig Bypass Road. Huwag kayo dun sa Maharlika Highway kasi hindi nyo maranasan yung itong nararanasan natin. Ito talagang makikita mo talaga purely ng malapitan ang Mayon Volcano. Alright, we are heading now to Sorsogon, mga kaibigan, mula rito sa Daraga, Albay. Siguro mga 100 kilometers na lang. $55 kilometers hanggang Sorsogon. Grabe, sawa ka sa lawak ng kalsada at napakaayos na kalsada dito. Bahagi ito ng bayan ng Pilar, Sorsogon. Dagos Camusa, Gayon Ciudad, Gayon Sorsogon, Sorsogon City. Welcome to Sorsogon City, mga kaibigan. At ito yung aura. Doon pa man sa mga naunang kabayanan, sinalubong na tayo ng napakagagandang kalsada. Malawak, malinis, talagang top speed kung top speed. Basta mag-ingat lang, ha. Banking kung banking din eh. Mga sasakyan dito ang bibilis ng takbo, lalo mga bus, grabe, sumisibak. Parang napakagandang mag stop over dito. Hinto nga tayo. Ganda eh, oh. Solid. Tingnan nyo naman yung grassland, no? Napakaganda. Tapos yung karagatan. I was halfway through a sentence when the thought of you just settled in. Not a movie kind of moment, just there without me noticing. 'Cause I memorized your edges, yeah, you're running through my veins. We keep finding new beginnings, but it always starts the same. Another goodbye, another sunrise, and I close my eyes to her side by side, dancing in the sun showers, standing tall where wildflowers honor the shape of us. The love remains 'cause it's ours another time. Hindi mo maiwasang di mapahinto dyan. Sa ganda ba naman ang tanawin. Barangay Bukal-Bukalan. Ayun. Ito ay Barangay Bukal-Bukalan ng Sorsogon City. Tapos makikita mo rito yung maikling tulay, oh. Wow, napaka-presko. Ang ganda.
Kita mo rin yung mga bangkang maliliit, yung dagat bluish, at yung pa yung mga kabundukan na tatawirin pa natin yan. Nasa likod pa yung Matnog eh. Puro niyog naman dito sa kaliwang bahagi. May mga bintahan din pala ng isda rito, crab, ng mga seafoods. Ganda ng lugar na to. Barangay Bukal-Bukalan, Sorsogon City. Kapag ikaw ay laging bumabiyahe dito, kapag nakita mo na yung Silver Swan na toyo, kaso wala na yung kanyang tatak, Silver Swan yan na toyo. Pag nakita mo yan, malapit ka na sa Matnog. Dito pala yan sa Barangay Bukal-Bukalan ng Sorsogon City. Ayan na, papuntang Matnog. Kakaliwa na tayo mga kaibigan. Yehey! Yes! Papuntang Matnog, pakaliwa. Diversion road. Kapag diniretso mo yun, papuntang city proper. Let's go. May mga ilang kabayanan pa tayong madaanan, pero malapit na ito. Ang galing dito, nakakita ka ng civilized na kalsada, pero andyan pa rin yung matatanda at malalaking puno. Hindi nila pinutol. Sa ibang lugar, pag nakakita ka ng ganitong klaseng kalsada at ganito kadaming dumadaan, yung mga ganyang lugar, yan, puro bahay na yan, kaliwat kanan. Ewan ko lang din pagdating ng panahon itong lugar na to, kasi dati bakante lang talaga yan eh, puro mga kapunuan. Pero tingnan nyo, may mga umuusbong din na mga kabahayan na. Welcome to Sorsogon City Hall. Ayan ang laki. Grabe yan. Wow, solid. Sorsogon City Hall. Heading tayo ngayon sa bayan ng Irusin. Galing rito sa Kasiguran, Sorsogon. Tingnan nyo naman yung nasa harapang bundok. Ang laki niya sa personal. Iba yung disenyo ng mga tricycle dito. LTO. Tatangkad talaga ng mga LTO Talagang tayo pa lang nila matatakot ka eh. Wow. Tingnan nyo yung palayan napakaganda. Sa kabila ganun din naman. Tayo ay narito na sa bayan ng Irusin, Sorsogon. Ngunit tayo ay kakanan
papuntang Matnog. Tingnan nyo yung datingan dito. Ang ganda. Gradually aakyat tayo. Lawak ng kalsada rito sa kanan, no? Walang signboard kung saan papunta. Ayan na, paakyat na. Usok-usok na. Kumakain na tayo ng usap. Kanan tayo. Merong ano rito eh, spring of living water. Pahingahan. Wala na. Meron dito pag-iigiban ng tubig eh, fresh from the mountain. Summer, tuyong-tuyo yan oh. Doon sa area na yun, tuyong-tuyo. Full tank ulit tayo rito. Baka mas mahal na sa Samar eh. Another 285 3.25 na nabili na mga kaibigan. 87. Kaya na nito hanggang Leyte itong gas na to, itong full tank natin. Tapos isang full tank pa siguro doon bago tayo diretso ng Bohol. Abangan nyo hanggang sa dulo ng video dahil sasabihin ko kung magkano lahat ng nagastos natin, pati yung pamasahe nitong motor sa dalawang barge na sasakyan natin dito sa Matnog at saka sa Leyte mamaya or bukas pa yun. Ganda ng mga niyog dun oh. Okay, nandito na tayo sa arc ng Bulan Sorsogon yan oh. Pero tayo ay kakaliwa papuntang Matnog, kasi sa Bulan proper na yung kanan eh, dulo din yan. Meron din silang pantalan doon. Grabe ganda na lalo yung mga kalsada rito. Wow. Oy, Big C. Ganda ng kalsadahan dito. Napakalawak, buti pa rito no sa Southern Tagalog. Yung budget nila para sa kalsada inubos talaga pang kalsada no. Di kagaya sa mga ibang probinsya na nakukurakot. Maligayang paglalakbay. Una ang Sorsogon. Ingat po. 13 kilometers na lang, nasa Matnog na tayo. Makakapahinga na. Sana eh konti lang pasahero sa Roro para makatulog ako ng saglit. May isang oras din na biyahe yan eh. Oh, L300 na modelo. Nag-overshoot siguro. Galing doon sa taas, papunta doon. Look at that.
Tanong na natin yung karagatan. Ganda ng kalsada ng Sorsogon. Pipila na tayo rito para sa ating sasakyan. Kuha tayo dito. Tatawid kayo, boss. Dito muna, sir. ORCR po, sir, ha? Tsaka driver license po, sir, ang kailangan po. Para sir, sa queuing number po, sir. So bago tayo dumiretso dun sa pinaka port or dito sa kuhanan ng ticket, ipila muna natin. Kailangan natin dito ORCR ng sakyan, ng motor, at saka lisensya ng driver. So yun na mga kaibigan, nakapagpila na tayo. Kumuha na tayo ng number. Tapos babayaran lang natin yung ticket at saka iba pa doon sa kanilang one stop shop. Ang dami na palang nagbebenta rito. Ang daming pila. Ayan yung challenge ngayon dito. Mahaba ang pila. Ewan ko lang sa motor. Searching for something that ain't lost. Have we got it? Our lines crossed. We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Alright mga kaibigan, sa wakas natapos din tayo sa napakahabang pila. Dumating ako dito kaninang 1. Ngayon nakalabas tayo sa pila, nakakuha ng ticket. Lahat ng fees binayaran natin as of 5. Maliwanag pa naman. Madala ko pa kayo sa port na maliwanag. At tignan nyo, napakarami kasing biyahero. May 12 2026. Ang daming umuwi. Ang dami ko palang kasabayan. Ngayon kung magkano yung inabot ng ating ticket, lahat ng fee na binayaran natin sa terminal fee, PPE, kung ano-ano pa, mamaya kwento ko sa inyo sa barko. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. Hi! No. Napaka-stressful na makipila doon sa kanilang bilihan ng ticket at kung ano pa. Napakaraming biyahero, pero bawi naman dahil kita nyo naman yung binabaybay natin ngayon. Napakaluntian, napakaganda, niyog, palayan, bahayan, kalsada, bundok. Yun yung nakikita natin ngayon sa
magkabilaan itong highway na binabaybay natin. This would never live with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my time. No, no, I don't wanna waste my time. Alright, heto na tayo. Narating na natin ang pinakadulo ng Luzon Island. Grabing layo nito. Welcome to Matnog Port. Ayan, daming lumalabas na mga buses. Galing yan sila lahat doon sa Ruro. Biruin mo, nagkasya lahat ng mga yan. Kilometer 646 yung nababasa natin doon sa Arco, mga kaibigan. Ibig sabihin 646 kilometers mula Luneta or mula sa kilometer 0 or Metro Manila hanggang dito, plus 200 na kilometers from Pangasinan hanggang Manila. Yan yung biniyahe ko. Grabe. Global Port Terminals. Hello sir, magandang hapon po. Ito yung loob ng Matnog Port. Dami palang kasabayan, no? Daming sasakay din. Oh grabe, daming mga sasakyan, boy. Sasampa na tayo, mga kaibigan. Santa Clara yung ating sasakyan. Pasok na ako. Ayan, mga kaibigan. Saan na ba? Ayun yung mga nakamotor. Mahirap dito, maatrasan ka, no? Okay. Grabe, pansinin nyo, mga kaibigan, no? Ang daming mga ibon lumilipad. Ayan, naglo-load na sila ng bus. Patras yung bus. Ayan. Tapos na chinek yung ating mga ticket. Pasok na ako. Alright, ipupwesto na lang tong motor. Sila nang bahala nito eh, mga crew ng barkong ito. So mataas yung pinagbago ng pasahe mula nung mga maraming taon nang nakalipas, no?
Dahil nga ang mahal ng diesel. So ito pala yung breakdown ng ating mga binayaran. So ang ticket para sa tao 270 plus 675 ang bayad doon sa motor. Tapos meron tayong binayaran na terminal fee, PPE. All in all, ang total nito mga kaibigan is 1,090 pesos. Alright mga kaibigan, bababa na tayo. Nahuli na ako. Late ako nagising ako sa likod. Wala na yung mga kasayerong iba. Medyo challenging to ngayon dahil may tatakbuhin tayo na sana makayanan ko magdamag. Ay, welcome to summer. Saan may exit nito? Alright mga kaibigan, mula rito sa Allen meron tayong 255 kilometers to Tacloban City ng Leyte. Then from Tacloban City, ilang kilometers pa yon, mga 100 plus din. Kaya malayo-layo itong biyahe natin ngayon. Siguro more or less 400 kilometers. Ayan, di naman na chinek yata ang motor. Mauna na ako. HPG. Tsaka police. Maharlika checkpoint. Alright. Unang misyon, kainan. Pero mukhang walang kainan na. Time check, 11:15 na pala. Hindi natin namalayan na ganun na pala ka late. So yan mga kaibigan, tuloy-tuloy ang biyahe ko. Tatagusin ko hanggang Bato, Leyte, hanggat maaari ngayong buong magdamag. At sana nga makayanan natin bago lumiwanag. At kung ano man ang magiging challenges at kung ano mang masasagupain natin ngayon ay malalaman nyo sa mga susunod nating kabanata. Mabubulaga ka rin talaga sa mga sirang kalsada rito sa Samar, oh. Pag hindi malakas ilaw mo dyan, wasak-wasak ang mags mo saka rim, oh. Nakakagulat eh. Alright mga kaibigan, andito na tayo sa pinaka sentro ng lungsod ng Calbayog, Samar. And welcome to Calbayog City, Samar. Welcome to Gandara. Galing ah. Gandara. Gandawara. Mintulong muna tayo dito sa 7-Eleven ng Gandara.
Coffee lang muna tayo. Panlaban sa antok. Alright yan mga kaibigan, tapos na. Nakapag coffee na ako. Goods na tayo. Sige sir. Okay, time check 1:20 ng madaling araw. Let's go to Catbalogan. Galing din dito sa Gandara, daming pwedeng hintuan kahit ganitong oras na. Mag-alas 2, 1:10 in the morning. May mga bukas, lalo dun sa 7-Eleven. Nakapag-recharge tayo kasi ang haba pa ng biyahe ko. Meron pa akong more or less 300 kilometers hanggang sa Bato Leyte. Doon kasi tayo sasakay ng Roro papuntang Bohol. Unleaded sir, full tank po. Ayan yung kinarga natin mga kaibigan. Another 278 pesos. That is 3.19 liters. Mula rito sa Clean Energy gasoline station. Mas mura yung kanilang bentahan dito. 87 yung regular. Ito yung hospital ng Samar Doctors Hospital. Parang bago lang siya, no? Private hospital. Ito yung bypass. Hindi na ako magba-bypass. Daanan natin yung looban ng Catbalogan para makita nyo mga kaibigan. Catbalogan. Ang galing ng disenyo nila dito. Pintuan. Antiao Bridge 3rd. Pasok na tayo ng sentro. Ay, mas mura rito. Dapat dito pala ako sa pinaka-sentro nagpagas, no? Tapos saan dito? Ito, ayan. To Samar Provincial Tourism Office. That's right. AH26 Asian Highways 26. Okay, heading to Tacloban City tayo. To Leyte Province. Wow. Paglagpas natin ng Catbalogan, nandito tayo sa madidilim at walang kabahay-bahay na lugar. Ganyan siya, oh. Pero ang ganda ng kalsada, ah. Yung waiting shed nila, oh, may letter. Subukan natin magpatay ng ilaw. Tara! Uy! Delikado! Baka bigla tayong mamangga. Grabe mga kaibigan, foggy dito sa Santa Rita, Samar. Kapal ng hamog. Ito medyo nawala.
Alright, here we are. We're leaving the Samar Island at approaching na tayo sa San Juanico Bridge. Heto na mga kaibigan, ang ating pinakahihintay na tayo ay makarating sa kalupaan ng Leyte. So may resting area dito. At ito na nga, San Juanico Bridge. Welcome. So, doon sa pinanggalingan natin sa Samar Island, medyo maulap. At ito, dinadaanan na natin ang pinakamahabang tulay dito sa na nagdurugtong sa Leyte and Samar Island. Ipaparamdam ko sa inyo kung anong feeling ng dumaan dito. So may mga nakikita tayo nagja-jogging, no? Tapos tingnan niyo yung dagat. May nabubuong mga whirlpool sa baba. Maliliit. Di ko alam kung kita sa camera natin. Yung umiikot na tubig. Payapa naman sa kabila. Ayan, oh, may mga nagja-jogging tayo nakikita. Tapos ang ganda. No fishing, no standby. So hindi pwedeng mag-standby rito, no? Wow. Very nice mga kaibigan sa ating pagtawid at pagmumotor dito sa San Juanico Bridge. Bawal rin palang huminto rito. Speed limit 30 kilometers per hour. So sumobra pa nga tayo. Kaso mabibilis yung iba. Tapos may isang island dito, no? May mga niyog. Then sa ilalim ng bridge, meron ding island. At merong nakatayong, di ko alam kung church yan or kapilya. Pares lang yata yun. Wow. Gradually, pataas tayo ng pataas. And according sa sinasabi ng ilan, kaya daw tumawid ang barko sa ilalim ng tulay na ito. Oo, kasi napakatangkad naman niya eh. Ayan o, may building sa ibaba. Para siyang chapel. O, chapel nga. Wow. May mga matatayog na bundok doon, no? Welcome to Leyte. And we are officially in the island of Leyte. And doon maraming, anong tawag dyan? Islets. Daming isles.
Andoon, daming island oh. Maliliit. Wow. So nice here. Mapayapa ang tubig. Napakasarap sa feeling tumawid sa napakahabang tulay. Grabe. Leyte na tayo. Tacloban City. At ngayon naman ipapakita ko sa inyo ang Tacloban City. Welcome to Tacloban City. And we are officially now in the city of Tacloban. Wow. Dito na ako mag full tank ulit. Unleaded sir? 75 50 lang dito mga kaibigan. Unleaded po, full tank. Ayan, nag full tank tayo ulit dito sa Tacloban City. 150 pesos, 1.99 liters. Time check 5:51 mula rito sa Tacloban City. At meron pa tayong 150 kilometers na tatakbuhin. Approximately that is 3 hours nating babanatan. So doon na lang ako kakain sa Bato Leyte. Let's go. As usual, hindi na naman natupad yung ano sana, yung gagawin natin na before magliwanag, nandun na tayo sa Bato Leyte. Dahil nga nagva-vlog tayo. Diretso lang tayo. Dahil ang ating tumbok ay sa bandang dulo ng Leyte Province. Ito na rin yung daan papuntang Maasin. We are now leaving Tacloban. Grabe dito sa Tacloban. Ang mumura ng gasolina 74 ang pinakamura na nakita ko, regular. Grabe ba? Ito na yata ang pinakamurang bentahan ng gasolina sa buong Pilipinas sa ngayon ha. May 13, 2026. Pang 48 hours na natin. Magdadalawang araw na tayong bumabiyahe. Yan o, tingnan nyo 74. Lahat diesel, regular, saka premium gas. Alright, nandito na tayo sa Palo. So left side daw tayo, papuntang Tanawan. Sa Luzon ang bigkas niyan Tanawan, Tanawan, Batangas. Dito Tanawan daw. Ito ang pinaka gusto kong klase ng kalsada dito sa Leyte. Pagpasok mo ng Tacloban, dire-diretso ito, 4 lane straight. Kaya mabilis ang biyahe dito eh. Sana ganito buong ano no, buong Bicol, lalo sa Quezon Province. Solid sana ang bilis ng biyahe. Doon 2 lanes na nga lang,
Lubak-lubak pa, magkabilaan. Pero darating din siguro ang panahon na magiging 4 lanes din yan, tapos solido na rin. Kagaya ng sa Sorsogon, di ba? Paliko-liko din yun, akyat baba, pero nagawa nilang maging 4 lanes kagaya nito. Pero ito solid talaga. Basta dito sa Leyte, sa northern part ng Leyte, coastal area. Kaso tatakpan ng mga puno. Dagat po yan sa kabila, mga kaibigan, sa kaliwa natin. Yun o. Oh, may mga resort pa. Oh. Para kang bumabaybay sa Ilocos Sur, Region 1. Tanggalin mo lang yung mga niyog dito. Doon kasi walang niyog eh. Purely ganito lang, coastal road, tapos dagat. Pag diniretso to, Javier, Leyte. Dito tayo sa kaliwa. Diretso tayo ng Baybay. Yung ruta papuntang Baybay ang ating susundan. And welcome to Abuyog, Leyte. Wow. Mountains. Pero ayon sa nakikita ko, yung bundok na yan, karamihang nakatanim ay mga niyog. Yung dito sa side na to, yung slope area lang. Pero sa mga bandang tuktok na, still mga puno pa rin ng kagubatan. Ito naman, nag-uumpisa na tayo na lumaan sa mga mountain pass. Pero solid yung mga kalsadahan dito. Wala tayong ibang mga makikita kaliwa at kanan, kundi mga niyog, luntiang kabundukan. Tapos itong kalsada na nakita mo talaga na hindi siya basta-basta mabutas ba. Ayan mga kaibigan, ito yung Maharlika Highway. Diretso yan Sugod. Pero dito tayo via Baybay City. Kaya humiwalay na tayo sa Maharlika Highway. Ito na yung official na paghiwalay natin sa Maharlika. At tinatahak na natin tong daan patungong Baybay City. So until next time, dadaan tayo ulit sa Maharlika Highway. Hindi na natin yan madadaanan eh. Kasi didiretso na yun hanggang doon sa pinakadulo ng Leyte. Papunta rin naman ng Mindanao na. Dahil papunta tayo ng Bato,
tayo ay kakaliwa. Ganda rin ang coastal road nila rito. Oy, first time na inulan tayo. Solid. Sana hindi tuloy. Tinamad akong mag raincoat. Ayun, nawala. Inupakan. Sana ba yung land bank ATM dito? Kailangan natin ng cash. Wala akong pamasahe sa Roro. Hilongos then Bato. Bato Leyte. Isang bayan na lang dadaanan natin, yung Hilongos, tapos kasunod na yung final destination natin para dun tayo sasakay ng barge. Sana may maabutan tayo, no, para makauwi na tayo ng maaga. Merong samba ngayon dito. Ay, fiesta. Baptist Hospital. Galing. Pero palang ganung pangalan ng hospital dito. Hilongos Fundamental Baptist Church. Okay. Siguro yung Baptist Hospital na yun, pag-aari ng Hilongos Fundamental Baptist Church. Full tank na ako dito sa Petron bago tayo pumunta ng Bohol. Unleaded sir, full tank. Nabay biyahe barko diha sa Patos Ubay, Hilongos. Ubay. Ayan mga kaibigan, nagkarga tayo ulit ng 253 pesos, and that is 2.9 liters sa halagang 87.40 per liter. Dagum na ang kalangitan, ayaw siya in town ug ulan, dahil tamad akong mag raincoat. Mga kaibigan, tingnan nyo, 1,106 kilometers from kilometer 0. That means we are 1,300 plus kilometers away from Pangasinan. Grabe. Imagine, ganun kalayo minutor natin. Kaya tingnan nyo itsura ko ngayon, ngarag na ako, gusto ko nang magpahinga. Pero malapit-lapit na talaga tayo. And here we are in Bato, Leyte, our final destination, bago tayo sasakay ng Roro. Una na. Yeah, samba ang ano, all passenger vehicles this way. Municipal, ay hindi man tayo passenger vehicle. Pwede kayo mag-ride dito. Mag-ride ako. Ayan, ito yung palengke ng Bato, Leyte. Then punta tayo ng port. Sana may biyahe papuntang Ubay ngayon. Yan, daming bumibiyahe ngayon kasi fiesta. Karamihan ng mga lugar, kabayanan sa Bohol ay fiesta. Wow! Daming biyahero. Tingnan yung mga kasabay ko pa, yung ibang mga van kagabi din eh. Pati yung bus na cargo.
Tao, magkano tao? 580. 580. Pila ra tong motor? 575. 575. 575. People knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survived the wheel. Even though she got knocked down, it never showed. Dear Lily, where'd you go? Where's your heart? Bali nakakuha na ako ng ticket mga kaibigan ng ating sasakyang fast cut pero pangkayo na malaki. From dito sa Bato, Leyte, papuntang Ubay, Bohol. 1,385 lahat kasama ang ticket ng motor, ticket ko at saka terminal fee and PPE. Yun, 1,385 lahat. Bali yung ticket para sa motor 650, sa tao naman 650 din. Pinili ko na fast cut kasi 11 yung biyahe, samantalang yung barko mamayang 3 PM pa, 3 oras yung biyahe niyan eh. Kaya sayang yung oras. 100 lang naman almost yung discrepancy, kasi 500 plus lang yung sa motor, 500 plus lang din sa tao dun sa barko mismo. Nay amigo na taga diri sa Bato, taga natog sticker. Tama. Shoutout kay kuya dito sa Leyte na meet natin, humingi ng sticker, kaya sinali ko na sa video para meron siyang titingnan. Let's go! I-feel natin ang experience kung paano nga ba ang pagsakay sa bangka na malaki. Ay hindi lang siya basta-basta bangka, fast cut nga talaga. Napaka province life yung datingan eh. Solid. Mababa rin tong lalakarin mo kapag sasakay ka rito. Yun. Lakas ng hangin, di ko alam kung naririnig nyo pa. Tingnan nyo naman yung dagat to, napakapayapang pagpasdan. Parang sarap maligo ano. Nandun yun, mahaba pa yan. Yung pinanggalingan natin, marami pang naglalakad. Ayan, kinakarga na yung motor natin. Ikaw na hawil kay layo nako. Layo na ka? Ano ka napitay? Layo nako. Pakarumok? Okay, ako yung layo. Sa. Okay, pusang. Nagpulo nila. Okay, grabe motor. Takbo ng ating sinasakyan mga kaibigan, pag i-compare mo dun sa regular na barko na sinasakyan natin, 2 times yung bilis niya. So
So instead of 3 hours yung takbo namin from Bato Leyte hanggang dito sa Ubay, malapit na kasi tayo eh. Tanaw ko na yung Pantalan. Ay kinuha lang natin ng almost 1 hour and 20 minutes. Grabe, mabilis nga talaga. Time check 1:07 ay dumating tayo rito sa Port of Ubay ng Bohol. Salamat kayo mga. Tingnan nyo kung gaano lang siya ka-simple yung sinakyan natin mga kaibigan. Kaiba siya kaysa rito. Ito may katig eh. Yun, as in wala talaga. Pero solid. Ang bilis manakbo. Doon ako mag-jacket sa labas mga kaibigan. And now we are officially in the island of Bohol. Welcome to Bohol! Kaibigan, shout out sa ating mga bagong kaibigan na na-meet dito sa Port of Ubay. Yo, usa ka security personnel sa Port of Ubay under sa Service of Corporation ng Animas Company. Kami ang mga mandirigma ng Animas. Sige sir, thank you. Ipapalo na lang kita. Salamat. Magko-comment ako niyo. Ayan mga kaibigan, tayo ay officially na nasa Bohol na. Shoutout pala sa mga nakilala natin na guard dito sa Port of Ubay. Welcome to Municipality of Ubay. At ito na nga yung nagastos natin sa buong biyahe natin mula Pangasinan hanggang dito sa Bohol. So sa ating natakbo na 1,200 kilometers, naggas tayo ng worth of 2,145 pesos. Then sa tickets natin saka yung labor, ang total nun 2,775. Totally lahat-lahat is 4,922 gas at saka ticket. Tapos sa food natin, gumastos naman tayo ng 497. So lahat-lahat ang ating nagastos ay 5,417. So dito ko natatapusin mga kaibigan ang ating video mula Pangasinan hanggang dito sa Bohol. Abangan nyo po ako sa susunod pa nating mga adventure. So paalam sa ngayon mga kaibigan. At again, abangan nyo po ang aking mga susunod pang adventure mula rito sa Bohol. See you on the next video. This is Eli Motor, your travel master. While I'm still the same, 'cause I just can't let go.
and there's no one to blame. It's just the way it is. Like stone, emotionless in this world of stories. Oh, like stone, I'll be here forever, waiting for your call. Lovers come, lovers go, and their hearts seem to change, but mine's still the same. 'Cause I still love them all, and my heart's not to blame. It's just the way it is.